Hello guys, what's up? So, nandito naman po tayo sa panibagong video, panibagong kalokohan, panibagong kaetsusan naman ang magaganap dito sa aking video, sa aking YouTube vlog. So guys, kung bago ka lang dito sa aking channel, don't forget to like, subscribe, comment, share, and click the notification bell for more videos. So guys, ang gagawin natin ngayon ay magkakaroon tayo ng mukbang. So, ewan ko kung matatawag itong mukbang kasi konti lang naman siya. Tatawagin na lang ito dito sa title na mini mukbang. So, kahapon guys, mini mukbang sana tayo. Pero, yung video na, yung pinaka-content talaga is na-erase. Failed to play. So, sayang. Makikita nyo. So, guys, nandito na po ang ating in-order na nachos mula kay Bernie de la Cruz. So, guys, o diba? Yun po ang aking content sana noong unang vlog. Pero nawala. So, proceed na lang tayo dito sa aking mini mukbang. So, ang ating mini mukbang natin ay galing kay ang mini mukbang natin ngayon ay silvan. Hindi ko po ito binili. Ito po yung silvanas. Hindi ko po ito binili again. Hindi ko po ito binili. Ano daw? Kasi napanalunan ko lang to sa paroleta ng ating ng barkada ko si Lucel Tupas. So makikita nyo yung Facebook account niya dyan. So isa ko sa mga nanalo. So ayan, ito yung grand prize niya. Ako po yung grand prize, kaya ito po yung presyo. So ngayon guys, hindi ko po to muna kakainin. Ipapasok ko po muna to sa ref kasi sabi niya bago nyo kainin, pasok ulit ito sa ref para masarap kainin. Kasi sabi niya masarap daw kainin pag malamig. So yes. Lalagay ko sa ref. Yan na. Pagbatog na na. Kasalaan ay so, ang gagawin muna natin ngayon ay pipirma muna. Diyan lang guys, sabi. Habang naghihintay tayo lumamig yung silvanas, tigilin na natin to mga kalat nito. Kasi isa po ito po yung mga gamit ko pang tutor meet someday, charot. Tigilin natin. Hintay tayo guys. Hello, hintay
muna tayo. Hindi na ako makapagintay. Gusto ko nang kumain ng Sylvanas. Gusto ko naman magkaroon ng mini mag-work. Char. Yan. Antay tayo mga tayo. Pag ako hindi nakatiis, kakainin ko talaga yung kahit hindi ko malam. Sa mga hindi pa po nakakakain ng nachos, sobrang sarap po niya. Affordable at 50 pesos. Nachos at 50 pesos. Yes, ang ganda ng packaging. Kasi yung content na yun, dun lahat yung ano, syempre mga reviews. Kung ano po ang comment ko sa in order ko kahapon na nachos. Yan. Mga reviews kasi yung reviews ko doon sa nachos is maganda yung packaging, malinis, masarap, vegan's choice kasi yung ingredients niya ang talaga healthy, mga gulay. Tsaka sulit yung 50 pesos mo kasi napakarami. Yung lunchbox, puno po yung lunchbox. Pwede po yung gawin hapua, umagahan. Ano daw? Almusal, pananghalian at yan, pan-dinner po. Pwede po yun. Sulit na sulit. Busog po. Mabubusog ka sa sarap. At sa rami. At sa dami pala. Sa dami ng laman ng isang pack lunch. So ayun guys, hindi ako makapaghintay talaga. Parang gusto ko nang kunin yung Sylvanas dun sa ref. Tsaka kainin na namin. Kasi pang snack. Okay guys, kainin na namin. Hindi na ako makapaghintay. Sylvanas up! Dito na po. Start. Kainin na natin. So, buksan natin ang sauce. By Lucel. Magagaling. Iday! Rosa! Sarap! Galing! Rosa! Day! Masarap. Aknaw nito, kumaw na. Ang Rivera. My sister has SE. How much is this? San Lucel. Nadaugan ko lang eh. Masarap. Maras talaga yan. Napawaraya ka. Ano daw? Tayo dito. Masarap. Tayo. Masarap niya yun. Kahit hindi ilagay sa ref, masarap pa rin. Sylvanas na po. Sylvanas. Basta, order na kayo kay Lucel Tupas. Masarap. Kaya akong tulog. Matamis siya guys. Pwede pang snack. Pero masasabi ko lang
pwede kang kumain nito. 1 or 2 or 3. Kasi matamis siya masyado. So, masarap talaga. Masarap siya. Masasabi ko yan. 1 to 3 pieces at pwede mo kainin sa isang snack. Tapos mamaya naman yung iba. Masarap talaga siya. Okay po siya panregalo. Panhanda sa birthday. Okay siya sa mga kung may bisita kayo. Kung yung ibigay. Sobrang tamis guys. That's all for today's video guys. Hindi ko po naubos yung salvanas kasi ititira ko to sa aking nanay saka sa isa ko pang pamangkin. Ang importante guys, nabigyan ko ng review ang product na ito from Roselle Tupas. Hindi ko po alam kung magkano to, pero order na lang po kayo sa kanya. Talaga naman po napakasarap ng product na ito. So as I suggest guys, okay siya pang 1 or 2 pieces mo kakainin. Tapos mamaya naman yung iba. Kasi guys, matamis siya sobra. Parang hindi siya pwede sa mga alam niyo na. Pero okay naman siya. Kung kaya niyong ubusin, go. Pero para sa akin, ayoko ng sobrang tamis. Kaya hindi ko siya naubos. Tapos bibigyan ko pa yung nanay ko saka isa kong pamangkin. So guys, yun, yan po, napakasarap. Ask Roselle Tupas Delicacies, and ilalagay ko dito yung Facebook account niya. Yun po. So again guys, sana nag-enjoy kayo sa video na ito, and kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe to my channel now and give it a thumbs up. And yes, hanggang sa susunod na videos. Para sa day-day ano?